Po mga kabagis, mga kabro, ito maglalandscape po kami. Yan po. Dumating yung order namin. Nauna na itong buhangin kanina. Yung lupa. Yan po. Ito. Thank you, Lord. Yan. Wow. Ayos na ayos. Yan. Thank you very much. Ito po. Thank you. Yan po. Okay. Yan po. Ready na po kami. Kulang pa yan, Dad. Kailangan pa natin ng soil, no? Yeah. Kulang pa tayo ng soil. Pag kulang ng soil, mag-order pa po kami. Kasi yan po ang gagamitin. Tapos yung mga iba pang tambak po rito. Kasi pag umuulan, medyo putik po itong area namin eh. Yan. Tapos ito yung gagawin po namin dito. Lalandscape po natin dito para kaunting kwan. Po ito yung ginagamit ko sa contact soil. Tapos nag-garden po rito. Tapos may yung tulips po, may kasama na yung tulips namin ang tinanim kanina, itong Asian lily. Ito po yung bagong bulb ito, tamang tama pag bloom nito summer. Ito yung mga ginagamit pang, ito pwedeng pang halaman, tapos ito pang mga gulay din, may mga miracle grow. Yan po, springtime. Ito po. Dumating na po. Tapos ito yung ginawa namin nung nakaraan. Ito natapos na rin. Ginawa na yung mga binata, anak namin. Ito. Hanggang doon. Yan po. Yan na. Nilagyan po namin ng kuhan. Tapos didiligan na lang po eh. Ito. Hanggang doon po, doon. Ito po. Yan, ito po. Ito po yung kon namin. Yan, salamat Lord. Thank you. Salamat sa nature, mga kon, mga bulaklak ba. Ito, hanggang doon. Hanggang doon sa dulo. Ito po. Ito po tayo doon. Yan po. Yan. Ito po. Oh, there's a lot of work in our area. Okay. Surrounding area from back and front yard. And after that, done here, just only lutong bahay, mga lutong bahay ba, para matrain yung mga bata sa iba-ibang putahe na lulutuhin. Ito po. Ito po mga kabro, mga kabagis. Salamat sa panonood. God bless you all. Ayan, trabaho na naman. Ito pag sa work, itong ginagawa rin. Kailangan pag spring summer na, yan, talagang magki-clearing, mag-aayos sa paligid ng bahay.
Ayan, ito yung mga ginagamit, magkakaibang brand lang kasi. Ayan. Ayan, so, tapos ipapakita namin sa inyo kung ano magiging outcome nito katapos. Okay, salamat sa panonood. God bless you. Chris Lord Agimis po. Please like, comment, and subscribe. Ito, yan po. Yan po. Tingnan po natin yung konting natin. Ganyan lang. Ay, ikot-ikot tayo dito. Dito. Yan. Malapit na mamulaklak ito. Nilagyan ko ng fertilizer. Ayan po. A lot of fertilizer. Ayan. Okay, God bless you all. Please like, comment, and subscribe. Here.